I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's all I wanna, all I wanna be. Good morning, good morning, good morning sa inyo mga loves. It's me, Clany. Welcome back again to my channel. So dito nga mga loves ay nasa Pilipinas nga ako at ito yung mga na-miss natin yung taho sa umaga at ayan nga. Yummy! Tingin na! Ah, 1, 2, takaw. Buboy, ang takaw dahan-dahan, uy. At yan nga mga loves, pagkatapos namin kumain ng taho ay siyempre hindi mawawala ang aming picture. Siyempre ito lang yung time at limited yung time natin para magbanding sa ating mga pamangkin. Meron nga akong dalawang types na pamangkin. Ang isa ay mahilig magpicture, mahilig sa cellphone, pero ang isa naman mahihain at ayaw magpa-picture. Talagang pipilitin pa natin siya. So dito nga mga loves, after namin magkulitan sa umaga, syempre hindi matatapos ang hapon na hindi tayo lalabas at kumain sa labas. Meron ako nga asikasuhin sa labas kaya medyo sinama ko na nga sila at doon na nga kami magbanding sa labas. Syempre dahil nga holiday or weekends is naandyan ang aking kapatid, umuwi siya. And syempre magkakasama na kami dyan sa labas. At kasama ang aking mother, ang aking father. Syempre picture-picture muna habang naghihintay ng ating pagkain. So syempre bago natin ipagpatuloy ang kwento, ito muna ang kaganapan bago kami umalis papunta sa mall. Dito mga loves, ang napansin ko pag mababakasyon ako, laging umuulan tuwing lalabas ako or kung hindi man ako lumabas ay umuulan pa rin. Ano? Payong, mother, payong. Nasa bayan na. Oo. Sayo ko. At syempre ulan lang yan, titila din yan kaya itinuloy na rin namin ang pagpunta namin sa bayan o sa mall para nga asikasuhin ang aking dapat asikasuhin at namasyal at kumain na rin. At ayun na nga mga loves ay kami ay pabiyahin na nga itong kagandahan sa paligid mga loves. Pag nakatira ka sa probinsya, ayan na makikita mo halos lahat ay green. Tubigan nga pala yung mga loves, nakatira kami sa malapit sa palayan. So, enjoy our vlog. Ano yan, turong yan? Ayan, warm up pa lang pero ginagalingan na ng ating mga players. Ano? Ayan, feeling ko ready na sila. Dahil nakakashoot na silang madami, hindi naman counted. Ayan. At tingin ako ready na ating mga players. Give me a thumbs up. Okay, si Kuya nag-shoot. Ayan, ready ka na ba? Ready na. Okay, your 2-minute time starts. Good luck, guys. Now. Tinay, tingin. 1, 2, 3. Okay na. Ma-picture daw kay ma. Dali, picture daw kay ma. Picture kayo dun. Kaya di papat. 1.
2, 3. Thank you. Ang bigat. Hindi ka makuha. Saan ang LBC?